pangkabuhayan, hindi ninyo kayang magmiyembro sa ating MHCU ni level na 6,000 yung bronze, 11,500 ang silver or 20,000 ang gold. So dalawa pong bronze, dalawang silver, isang gold. So yan po ang at stake tomorrow. Kaya ngayon pa lang ay kayo po you watch our program kasi may point po yan, may coupon. You watch, you like our program today, you comment, then you share. Yan. Kasi para makapag-ipon na ng ating mga coupons. Lahat pong nag-ano ngayon, yan. So lahat ngayon maglagay na tayo ng coupon. Kasi para araw-araw nanonood, marami silang coupon. Yung bihira lang, maliit ang chance para manalo, di ba? Binibigyan natin dito ng malaking chance yung mga loyal, di ba? Na matututo pa at meron pang negosyo, di ba? At matututo pa silang paano maging malusog, paano humabang buhay, at paano makatulong sa kapwa. Di ba? So yan po magandang balita natin. So lahat pong programa natin, ito si Miss Yan, nakasubaybay po yan, bibigyan kayo ng coupon. Di ba? At kailangan po kayo naka-like or follow sa ating page. Kasi nagla-live po tayo sa Doc Joey Bitito page. Hindi po yung hindi po yung Facebook. Sa Doc D.O.C. Joey G-O-E-Y Bitito B-E-T-I-T-O page. Yan, page po yan. Kailangan makalike yan or makafollow. At pag nakapag-invite po tayo, nag-invite tayo at least 30, may screenshot, malaki-laki po yan. Every 30, mas malaki ang ating coupons, di ba? Yan po magandang balita diyan, di ba? So ano kaya yung ano ba ito? Pag after nanalo, panibago na naman. Di ba? Panibago na naman. Pag may nanalo. Kaya dito ay kailangan talaga araw-araw kang nanonood sa aming programa. Okay, so paano yung wala pong Facebook? Di ba? So pwede silang text sa 0998-975-8121. Kailangan po ang iyong pangalan, lugar, taga saan kayo, di ba? Okay, yung phone number ninyo kung wala talaga kayong para masama na rin kayo sa ating raffle every Wednesday and Saturday. Mas malaki po yung first Wednesday and first Saturday draw. Diba? Kasi ang regular draw natin, tatlo lang. O hanggang 5 lang. Or 6 na pang-raffle natin. Pero pag Wednesday and Saturday, 10. Okay. Kaya po yan ay kailangan natin ay everyday manonood kayo. And of course, malaki din po ang ating coupons kung kayo po ay nag-subscribe sa ating YouTube channel, Doc Joey Bitito channel, di ba? Nag-subscribe ka, like, di ba? Watch, subscribe, like, comment. Kung magko-comment, pwede rin, and share. Importante may share. Pag nag-subscribe ka, nag-like, di ba? Nag-share, ay 10 coupons din ata yan. Okay, so kung mas maganda, screenshot ninyo sa amin para alam namin, di ba? So pwede nyo sa MHCU ni level or doon sa page mismo para makita ng yung participation ninyo. Okay. So marami tayong at hopefully by December malaki ang ating papremyo. Pag inabot natin yung page, yung followers natin ng 100,000,
malaki po ang ating papapremyo sa inyo. Kaya tulong-tulong lang po tayo mga ka-amazing. Kasi December, it's Christmas giving, di ba? It's better to give than to receive. Pero kailangan naman, kahit pa paano, you also share your efforts na tayo ay dumami. Kaya kung ako sa inyo, lahat po ninyong friends, invite na ninyo. Invite to like or follow ang ating Doc Joy Bitito page and invite them also to subscribe and share yung mga video natin sa ating channel. Para po yung ano natin dyan, pagdating ng December, kung talagang maganda ang performance natin, nako, matutuwa po kayo, maraming matutuwa. Pero ngayon pa lang, mag-effort na tayo, di ba? Mag-effort na po tayo. So tulungan po ito, wag na tayo mag-isip ng negative. Ang negative, gawain po yan ng kalaban. Di ba? Oo. Kalaban po dyan. Hindi naman po ako kakandidato, aning ko naman yan. Ako po tumutulong sa inyo. Diba? Tutulong lang tayo sa mga kandidato, mga deserving ng ating tulong. Diba? Pero hindi po ako kakandidato. Diba? So yan po ang magandang balita ko sa inyo. Magandang balita ko sa inyo. Okay. So yan po yan. So kayo po ba, titingnan namin yan kung kayo naka-like or ano sa aming page. Kayo ba nakasubaybay na ngayon sa ating programa? Kailangan sumusubaybay na kayo. Di ba? Nakasubaybay na po ba kayo sa ating programa? Order sa page mismo. Di ba? Ayan na siya, no. Belated happy birthday, Amazing Fian Marnieba. Ayan, ng Ginubatan Albay. Andiyan na rin si Amazing Cherry. Yan, tingnan mo si Amazing Cherry Turalba Pabilonya, ang daming in-invite. So bigyan natin ito ng mga coupons na. Malaki ang ating. Si Amazing Diamond Arlene Pabilonya. Pag inabot natin. Nag-invite na rin. Natin ang 100,000. Di ba? Malaki po ang ating papapremyo. Amazing Virgin na Agraro. Amazing Virgin, wala kang masabi. It's Dan lagi pa ako nanonood. Nanonood lang. Kailangan marami ka pang gagawin. paano? Di ba? Share. Okay. Si Amazing Cherry Turalba Pabilonya. Di ba? Andyan na sa Invite. Di ba? To like. Amazing Pay. Auntie Melita Baksara. Invite them also. Di ba? Subscribe. Amazing Arlene. Inviting Tis Marges. Natin dyan. Di ba? Ng December kung talagang magandang performance. Kailangan maganda po ang performance natin. Maraming matutuwa. Dok, hina ng signal. Anong gagawin ko sa signal? Di ba? Sino may sabing hina po ng signal? Kawain po yan ang kalaban. Hindi ko kaano yan. Poro Bim ang invited ni Amazing Bergie. Kakandidato, amin ko naman yan. Ako po tumutulong sa inyo. Amazing G Bayaban. Hello po sa lahat. Hello. Tutulong lang tayo sa mga kandidato,
May mga tuna po tayo dyan. Punong-puno po tayo dyan ng tuna. Tuna, ang specialty po dyan, tuna. Meron tayong sisig tuna. Meron tayong kusidong tuna. Meron tayong lahat ng klaseng tuna. Andyan na po yan. Masarap. Oo, kinagat po kaagad nung last week. So ngayon po yun ang dyan, ang specialty, tuna. Then may swimming pool, may kabana po tayo dyan, bagong swimming pool, good for 3. Diyan kayo. Tutulog kayo pag ninyo ng panin nyo, may may tubig, may swimming pool, di ba? Napakaganda. Kaya makapagre-relax talaga kayo dyan. Yung pag Monday to Thursday ata, may promo dyan. 2,000 na lang. Good for 2, di ba? May free breakfast pa. Di ba? Nanonood kayo ng TV, pagkatapos nakakain, swimming. Pag medyo napagod na, tulog. Pagkatapos swimming na naman, kain na naman. Mamaya ay labing-labing muna para makagawa ng baby. Di ba? Yung lang po yan, yung mga preparado na, handa na. Yung hindi pa handa, huwag muna kayong gagawa ng baby. Ang hirap po ngayon. Yan po, ang ganda po dyan. Meron tayong infinity pool dyan. Andyan na halos lahat. Merong mga pa-picture-picture dyan. Ang daming pwede ninyo mapicturean dyan. Diba? Susang katutak po dyan. May minibar din po dyan. So, kayo na po ang dyan. Kung kayo po galing Legazpi, sakay lang po kayo kung may kasasakyan po kayo, 35 to 45 minutes drive. Napakalapit. Kung wala lang kayo sasakyan, punta lang kayo ng Legazpi Terminal, UB Express, going to Bakakay. From Bakakay, isang katutang ng tricycle. Okay. So, Dorotea Resort and Spa. Yan. Kung kayo po yung mga suki na natin, meron kayong minimum 10% discount. Okay, maliwanag. Okay. So, yan po magandang balita natin. Magandang balita. Kaya sumama na tayo dito. Huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Gusto ninyo talaga matuto, magkaroon ng magandang labanan, di ba? Tuna po tayo dyan. Oo, di ba? Oo. Di ba? Yan, di ba? May tuna tayo dyan, di ba? Okay. Maganda pong usapan dyan. Kaya dito naman sa ating may mga karamdaman kayo, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Andito namin, pre-consultation kami. Bibilin lang ninyo Amazing Trio, Amazing 4, or Mega 1. Di ba? Titingnan po natin. Di ba? So magdala na kayo sobrang pera para pag uwi ninyo, may dala pa kayong pera. Diba? Okay, so yan po magandang balita. Don't worry, be happy. So yan po magandang balita natin. Open po ba kayo bukas Saturday, September 4? Open po kami. Open. Opo. Yan. Diba? So hindi pa handa, wag na muna kayo maglabing-labing. Hindi pa kayo handa eh. Ano ba? Okay. Linlin Bisa. Diba? GCash. So, wala raw silang makita.
Ewan ko kung bakit wala silang makita. Ewan ko lang, bakit wala silang makita. Okay, okay. So, nakaano na po ba kayo? Handa na kayo? Handa na? Nakailan na po kayo? Di ba? Di ba? Ano yan? Oh, nakikita naman eh. Hindi ata si Miss G Bayaban ata. I don't know kung bakit hindi niya nakikita. Okay, so yan na po. Magandang balita. Okay, okay. Usapan dyan. Oh, Dito naman sa ating may mga karamdaman kayo. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. di ba? Yan. Amazing trio, amazing 4, or mega 1. Yes. Yes na yes. Oo. Magdala na. Okay, okay. Diba? Share done. Okay, so Good afternoon, amazing Bibi Koy, Maria Lourdes Barbadillo Lauren. Amazing Resnob Mason. Hello po, Doc. Watching you now. Yes, thank you. Hello po. Dan Share. Amazing Marilyn Marchan. Amazing Shearer. Amazing Mocapel Alcantara Richelle. Yan. Shearer. Amazing Yeng Rosero the second. Shearer. Amazing Juan Monilla Nociliado. Ganang hapon po, Doc, sa lahat. Yes. Okay, good afternoon po. Yes. Good afternoon, Doc, by Amazing Richelle Keding. Good afternoon, MHC Unilevel Family Top Fan, Amazing Arlene Pabilonia. Ang atapan ba maraming coupon ito? Good afternoon, MHC Unilevel Family. Di ba? Okay. So yan po, marami na tayong sige. Damihan natin, ubusin natin. Jeneline Pamurada, magandang hapon po, Doc. Top fan also. Di ba? So yan, sige. Huwag na ninyong tigilan. Huwag titigilan. Di ba? Okay. Sige. Marami na ba kayo in-invite na mag-join sa mag-invite sa mag-like? Ay po, Amazing Doc. Share po natin, yes. Ayos na po yan. So, pag-usapan na po natin at 6 o'clock, pag-usapan naman po natin kung paano labanan ang mga karamdaman. Di ba? Paano natin malabanan ang mga karamdaman? Di ba? Paano ba? Paano natin malabanan ang mga karamdaman? Di ba? Kailangan po labanan natin mga karamdaman. Di ba? Para tayo ay sigurado po na tayo laging malusog. Good health is much better than wealth. Di ba? Ano masasabi natin dyan? Di ba? Di ba? Kayo? So, kumusta na kayo? Kumusta na? Kumusta na po kayo lahat? Kumusta na po kayo lahat? Di ba? Kumusta na kayo lahat? Huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Di ba? Di ba? Paano tayo magpatumpik? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Kasi po magandang balitan natin ngayon, di ba? Okay. Di ba? Di ba?
Di ba? Oh. So yan po magandang balita. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Oh, di ba? So alam na po ba natin? Malaki po ang draw po natin. Maganda po ang draw natin. Di ba? Ang draw po natin bukas, malaki po, malaki. Malaki ang papremyo natin bukas. Malaking malaki. Diba? So, malaki po ang premium natin bukas, kaya po ano, diba? Diba malaki po ang premium natin bukas. It's malaki. Diba? Malaki ang pa-premium natin bukas. Kaya po ay ito na. Ito na ang pagkakataon na tayo tayo ay may pag-asang manalo ng malaki bukas. 'Di ba? Malaki ang pag-asa natin manalo bukas. Oh. 'Di ba? Malaki ang pag-asa natin para manalo tayo bukas. Action button. Paano itong action button? Kailangan may button daw pala na current button, call now. Yan. Outdoors heating. Di ba? Yan. So yan po ang natin. Ilan na ba tayo? Ilan na? Check na natin. Di ba? Mga messages po tayo. Ano po yung mga messages natin? Hi, thanks. Open po kayo tomorrow, Saturday. Open na open. Open po kami. So yan po ay nagtatanong sa ating page. Ano pa? Isa pa. Dok, ano po gamot pag may maraming salamat po, Dok. Malaking tulong na po yan para sa amin. Maraming salamat po. God bless po. Yan. Yung mga nanalo sa Okay, sa ating Dok, ano po gamot pag may infection sa dugo? Yan. Sa atin po natural. Magaling po dyan ang ating Amazing for Omega 1. Di ba? Pwede diyan. Amazing for Omega 1. Di ba? So yan po ay yan. Di ba? Malaki ang po magagawa niyan. Sa atin po natural way. Hindi po kami sa synthetic. Synthetic po sa mga doktor. Punta po kayo sa mga doktor. Kung ang kailangan ninyo, synthetic drugs. Sa aman, in a natural way, walang side effect. Yan, di ba? The highest quality from America. Made in USA. Di ba? Hindi po sa West Philippine Sea. Okay, maliwanag. So, yan na po ang magandang balita natin. Di ba? Pag tayo marupok natin bukas, malaki po. Yan. Okay. Wow. Current button now. Di ba? So, yan po ang natin. Yan po ang ating okay. Hindi. Madam Ninya Really Moral, mas nauna sa iyo ata si Amazing G Bayaban. So, di ba? Ang invite po natin dito yung wala pa. Pero pag andyan na, hindi na paano pa na invite na andyan na, di ba? Okay, maliwanag po ba 'yon? Naliliwanagan po ba natin? Open po kami.
Open tayo. and corporations. Di ba? Hindi tayo nagko-close. Di ba? To acknowledge Ah. the presence of Di ba? Okay. So, ano bang masasabi natin? Okay. So, ito na po. Pag-usapan na po natin. Diabetes. Type 1 diabetes. Isang uri ng diabetes na madalas sa makaka-apekto sa mga bata dahil dito nakilala ito noon sa tawag na juvenile diabetes. Sa mga bata. Subalit ito ay tinawag na lamang na type 1 diabetes sapagkat maaaring magkaroon ng kondisyon na ito sa kahit anong edad. Yan pwede rin ang type 1 diabetes kahit sa anong edad. Kaya ingat-ingat. Napakadalang din na kondisyon na type 1 diabetes sapagkat 5% lamang ng populasyon ang mayroon ito. Bagamat ito ay napakadalang, mas malala ito kaysa sa type 2 diabetes. So mas malala po ang type 1 kaysa sa type 2 diabetes. Kumpara sa type 2 diabetes, wala na talagang insulin na nagagawa ang pancreas o lapay ng pasyente na may type 1 diabetes. So very dangerous. Wala nang magagawa. Ang insulin ay isang uri ng hormone na kailangan ng katawan upang mapanatiling normal ang dami ng asukal sa dugo o blood sugar level. Kung walang insulin, ang blood sugar level ay tataas at magresulta sa diabetes. Yan, kailangan may insulin. Kapag nagkaroon ng anumang uri ng diabetes, ang pasyente ay karaniwang nakakaranas ng mabilis na pagkagutom, palagi ang pagkauwaw, madalas sa pag-ihi, panlalabo ng paningin, mabilis sa pagkapagod at biglang pamamayat. Bagamat ang mga sintomas na ito na nabanggit ay maaring maranasan ng mga pasyenteng may type 2 diabetes, sa kaso ng type 1 diabetes mas matindi ang mga sintomas na nararamdaman. Bukod dito, mas madali silang magkaroon ng mga komplikasyon. Ibig sabihin, mas deadlier po ang type 1 diabetes kaysa type 2 diabetes. Okay, so hindi pa lubos malaman kung bakit nagkaroon ng type 1 diabetes. Hindi pa ma-discover. Hindi pa talaga ma-identify ang cause. Pero kalimitan nito ay sanay sa isang autoimmune disorder. Autoimmune. Mabigat po ang autoimmune. Kasi po yung ating mga immune cells, sila po ay hindi nakikilala ang isa't isa. Kung saan sariling immune system ng katawan ay inaatakin at sinisira na ang lapay nito. So yung immune system na nagsusuporta, nag-aalaga sa ating mga katawan, iyon mismo ang sumisira sa lapay. Bukod dito, ang type 1 diabetes ay maaring mamana. So ito po ay hereditary. Kung kayo po ang iyong magulang, nanay o tatay o mga lula at lolo ay mayroong type 1 diabetes, maaring mangyari sa kanyang anak o sa kanyang apo. Di ba? Oo. Kung may type 1 diabetes, ang mga magulang maaring magkaroon din ang makalang mga anak upang maibsan ang mga sintomas at maiwasang magkaroon ng komplikasyon mula sa kondisyon na ito. Ang pasyente ay kailangan sumilalim sa panghabang buhay na gamutan. So lifetime na gamutan. So lifetime na po kayong iinom ng Amazing for Omega 1. Sa akin po yan, iinom kayo ng Amazing for 6 months. Then Omega 1 na po ang ating maintenance. Okay, maliwanag. Natural pa. Okay, maliwanag. Karaniwang nagre-resita ang mga doktor ng insulin injection o insulin pump upang bumaba ang blood sugar level ng pasyente. Bukod dito, kailangan din ng pasyente na pangasiwaan ng maayos ang kanyang kalusugan sa pamagitan ng pagkain ng wasto at pag-ehersisyo. So yan po, pagkain talaga. 80% yan sa pagkain. Masyadong matakaw ang ating bibig, di ba? Kaya tayo ay kumakain ng mga bawal. Wag po tayong kain ng bawal. At mag-ehersisyo. Yan. Kailangan mag-ehersisyo si Doc Joey, ha. Pagsabihan mo, tuwing umaga. Doc, gising ka na. Mag-ehersisyo na sa tapat ng
sa may sikat ng araw, yung maagang maaga, di ba? Kasi kailangan natin yan, magpapawis tayo. Di ba? Yan ang kulang ko. Exercise. Kulang tayo sa exercise. Hindi pa lubusang malaman kung bakit nagkaroon ng type 1 diabetes, subalit ayon sa mga doktor, ang mga posibleng sanhi nito ay mga sumusunod. Number 1, autoimmune disorder. Kapag isang tao ay may autoimmune disorder, maaring atakihin ng mismong immune system ng katawan ang lapay nito. Kapag ang lapay ay tuluyang napinsala, maaring mawalan ito ng kakayanan na gumawa ng insulin hormone at magdulot ng type 2 diabetes. So hindi na po makapaggawa ang pancreas mo ng insulin. Hindi na makapag-produce. Viral infection. Pinaniwalaan din ng mga doktor na ang pagkaroon ng viral infection ay posibleng mag-trigger. So viral, ibig sabihin virus ang dahilan. Okay. Ay posibleng mag-trigger ng immune system o pangatake ng iba't ibang bagay ng katawan. Kung hindi magagamot ang viral infection, maaring magkapinsala ang lapay at magresulta sa type 1 diabetes. So yan naman po ay because of viral. Okay, mas matindi po yan kaysa COVID-19. Namamana, maaari ring naman ang kondisyong ito kung may kasaysayan ng type 1 diabetes sa pamilya. Kung may type 1 diabetes, ang mga magulang mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng kondisyon na ito. Ang labis sa pagkain ng matamis at hindi pag-ehersisyo ay hindi kabilang sa mga sani ng type 1 diabetes sapagkat ito ay karaniwang sani ng type 2 diabetes. Kung pagkain po at saka kulang sa ehersisyo, okay, yan po ay type 2. Pero yung namamana is type 1 at saka yung pong viral infection, yung po ang type 1 diabetes. Okay po, maliwanag. Naintindihan po ba natin? So kung naintindihan po ninyo, maraming salamat. So ano na po ba kayo? Nakatutok na po ba tayo? Nakatutok na. Kaunti pa lang atin nagsishare. Di ba? Ayaw ata ninyo manalo 1,000. Sige, ako na lang mananalo. Ayaw ata ninyo eh. Mahina. Paibuti natin ang likes ng mga 1,000. Ito si Top Fan BG Bayaban, dyan magaling. Subukan ko kung kaya niya mapa 1,000 ang atin nag-like sa atin. Nakakatutok ito sa napa 1,000 plus niya eh. Opinion Bicol, yan, sa kaibigan natin. Nakatutok ito na nakapagpaano nito si Miss Amazing G Bayaban. Dito kaya subukan mo nga kung kayanin mo. May premium ka sa akin. Di ba? Di ba? Kailangan makita natin ang galing nito ni Amazing G Bayaban. Kung talaga ang galing niya ay talaga magaling sa pag-invite. Good afternoon po, watching from Kamon, Kamalik Albay, Amazing Jubit, Manila, Diraco. Yan, thank you so much. Hi po, Doc. Amazing Lucy, Mendewell Tripolka. Hello. Kumusta ka? Okay. So yan po ang magandang balita. Okay. Amazing Emily Tabungapat Heroy. Doc, ito na po ang tunay na name ko. Nagpalit na po. Dati, Milit Heroy. Okay, sige po. Mas maganda yung tunay na pangalan. Diba? Amazing Lionel Samurag Obligasyon. Good evening po, Doc. Good evening also. Diba? Okay, so yan na po. Yun na po. Maraming good afternoon po, Doc Joy. Amazing Risa G. Villanueva. Sige. Okay. Good day po, Doc. Stay safe po. Amazing Shearer Jane Mabalo Namia. Nabasa ko na ata kanina yan. Okay. So, yan po magandang balita. Sige, tuloy-tuloy na tayo. Habang atay nagpapaliwanag, may advertisement tayo. So, ang pagpakita ng mga sintomas ng type 1 diabetes ay maaring abutin ng mga buwan o taon bago lumabas. So, ang sintomas pala nito, pang matagalan.
Ito ay dahil sa unti-unti munang sirain ng immune system ang lapay ng katawan. Ang mabigat po dyan kung ang immune system talagang sumisiro mismo sa lapay. Di ba? Kaya autoimmune. Di ba? Kapag nasira na ang lapay, ito ay hindi na makagawa ng insulin at maaari magresulta sa mga sumusunod na sintomas. Mabilis magutom. Ang diabetic na pasyente ay mabilis magutom sapagkat ang mga asukal ng katawan ay nanatil lamang sa daluyan ng dugo at hindi nakapasok sa mga kalamnan ito. Dahil dito, hindi naisasalin bilang enerhiya ang mga asukal, kaya naman pakiramdam ng diabetic patient na lagi siyang gutom. Parating nauuhaw. Ayon sa pag-aaral, kapag mataas ang blood sugar level, nagkukulang ang tubig sa mga kalamnan at nagdudulot sa dehydration. Dahil dito, naramdaman ng madalas sa pag-uwa ang pasyenteng may diabetes. Diba? Dumadalas ang pag-ihi sa pagtangkang mapababa ang blood sugar level. Ang mga kidney o bato ng katawan ay gumagawa ng mas maraming ihi. Sa pag-ihi, sumasama ang ilang mga asukal ng katawan. Kaya naman napansin na madalas langgamin ang mga maliit na damit panloob ng mga damit panloob. Panlalabo ng paningin. Ngayon, kapag mataas ang blood sugar level, ang mga lente ng mga mata ay namamaga at nagresulta ito sa panlalabo ng paningin. Mabilis sa mapagod, gaya ng nabanggit nung una, hindi nakakapasok sa mga kalamnan ng katawan ng asukal sa kailangan ito. Dahil dito, walang enerhiya ang katawan upang makakilos ng maayos na nagdudulot mabilis sa pagkapagod. Biglaang pamamayat. Maaari ring biglang mamayat ang pasyenteng diabetic sapagkat hindi nakakatanggap ng sapat na nutrition ang mga kalamnan. Tandaan, ang asukal ay kailangan makapasok sa kalamnan upang maisalin ito bilang nutrition o enerhiya. Subalit ang mga asukal ay natili lamang sa daluyan ng dugo dahil walang insulin ang katawan. Mga komplikasyon. Yan. Ano mga komplikasyon? So kailangan po muna tayo kasi kailangan natin ay anuin natin sila. Ano bang dapat gawin natin? Di ba? So kailangan ay ibitin muna natin sila. Di ba? Ibibitin muna natin. Para sila ay pag binitin natin, magandang balita. Di ba? Di ba? Okay, ibitin muna natin. Ibitin natin sila. At dito muna tayo sa Doc Joy Bitito page. Ilan na ba tayo? Ilan na? Nakaano na ba tayo? How many? 4,930 likes. So kulang pa tayo ng 70 sa 5,000. 4,604 people follow. So kulang pa tayo ng 396 para mag 6,000 sa nag-follow. Padamihan natin, paabutin na natin ng 5,000 and 6,000 respectively. Okay, mga kamising, yung mga nakikinig sa atin ngayon. Tingnan natin kung sino talagang pinakamagaling, pinakamasipag. Diba? Sino ang pinakapasipag? So, kailangan yung mga nakatanggap. So, mga ina-invite ninyo tinanggap, may tumanggap na, pasa ninyo sa amin na kayo ang nag-invite, diba? Kasi lalabas po sa notification ninyo yan Ang importante po, lalabas sa notification ninyo. Ayan, pag join ninyo, malaking bagay po yan. Meron kayong malaking, di ba? Okay. Yan ang importante. Di ba? Di ba? Okay.
Di ba? Hmm. Hmm. Oh, di ba? Mhm. Ano na? Okay, 1-4 na lang. Oh, 1-4. Oh, 1-4, 1-4 lang. Yes, yes, yo. Okay, okay. Sige po. At tutuloy na po ang ating, ang ating, diba? Aha. Dahil po ay, ito na. Ito na po. Abot na tayo. Abot ng 6,000. Para, where are you now? Where are you? Okay, sige. Invite. Invite, ubusin na ninyo ang iyong friends sa FB. Invite na ninyo sa ating Doc Joy Bitito page. Para tuloy-tuloy ang ating programa. Nakaka-encourage. Nakaka-motivate. Diba? Okay, naintindihan po ba ninyo? Ikaw, ito si Amazing G. Bayaban. Ang daming nito. Ang daming friends nito. Mga komplikasyon. Ano po ba mga komplikasyon ng sakit na ito? Ang sakit na ito ay maaaring magkaroon ng sumusunod na komplikasyon. Nephropathy, sakit sa puso. Sakit sa puso, di ba? Alam po ba ninyo number 1 killer sa buong mundo? Sa sakit sa puso, cardiovascular related problem. Sige madam, kumusta po kayo? Always healthy and happy. Yan. Okay. Sige po madam. Ito si madam, ito. Laging always healthy and happy kasi laging umiinom ng ating mga produkto. Kasama na yung mga anak niya. Kasama mga anak niya, taga Nabua po ito. No, ito lang po, nag-share lang sa kanya. Yung kanyang kaopisina. Yung kanyang anak, matagal lang may psoriasis. Yung psoriasis ba? Yung skin problem, nangingitim at masyado makate. Pag kinamot mo naging redness. Ito si madam, tagal na, dami ng pinagamutan. Sa totoo lang po yan, honestly. Mabuti na lang, yung kanyang kaopisina, nakwentuhan siya na yung kapatid ng niya, natulungan ng ating Amazing 4. Okay, sinubukan ni madam, pumunta dito, bumili ka ng 1 month. Doon pa lang sa 1 month na yon, hindi pa naubos, may improvement ang maganda sa anak. Alam po ninyo, if I'm not mistaken, mga 3 to 4 months lang po. Totally. Gumaling na yung anak. Ngayon po, nagmi-maintenance na lang ng Migawan. Pero yun po ninyo, psoriasis po yan, skin problem po yan. Ang hirap po yan. Yung mga usually po yan na pahid-pahid lang. Wala po nangyayari dyan. Ano lang po yan? Temporary solution ang pahid-pahid. Sa derma po, punta kayo. Kung mayroon kayong psoriasis. Diba? Yan po kasi ang espesyalista dyan Skin problem. Dermatologist. Sa atin po, maniwala kayo. Pero psoriasis na hindi gumagaling, hirap na hirap po dyan mga dermatologist. Natulungan natin. Kayo si madam pabalik-balik na po dito. Magto 2 years na si madam dito, last year, may get sa 1 year. 1 year na po yan. Ni-repair lang po yun sa atin. Hindi naman nila tayo, kilala. Di ba? Ngayon, siya umiinom na. Yung anak niya may psoriasis. Pati yung anak niya ang teacher na mayroon ding for operation. Hindi na naoperahan. May problem pong cyst. Bukol-bukol. I think sa mayuma ata. If I'm not mistaken. Diba? So yan po magandang balita ko sa inyo. Ano pa iniintay ninyo? Kaya pong pangkabuhayan natin na pinaparapol, napakaganda po yan. Andito lang po tayo reading tumulong sa inyo. But you do your share. Ayan, di ba? Sinasabi ko sa inyo, pabuti natin 100,000 ang ating page. Invite na ninyo lahat. Di ba? Wala naman sa inyong mawawala.
Di ba? Later, pag nagtanong na sa inyo regarding sa ating mga produkto, may clean, di ko, may kita pa kayo. Di ba? Yan po ang kitang pang matagalan, may negosyo na kayo. Di ba? Kasi friends ninyo yan eh. Di ba? Doc Joey, ito, may ako, nagtanong na dito sa yung mga na-invite ko. Sige, kausapin ko, di ba? Pag na-close natin, ilalagay ko sa pangalan mo. Di ba? Pag mag-bronze, may 600 ka. Initially. Pag nag-silver, may 1,000 ka. Pag nag-gold, may 1,800 ka. Pag emerald, may 5,000 ka. Pag sapphire, may 10,000 ka. Initially yan, ha? Pag ruby, may 20,000 ka. Pag nag-pearl, may 30,000. Pag nag-diamond, tinulungan ko kayo, sa inyo 40,000. From nothing to something. Di ba? Then, bawat bili niyang buwan-buwan, meron kang points. At kung qualified ka, meron kang kita sa kanila. Pati yung tao ng mga tao, ng tao mo. Yan, di ba? Yan maganda dyan. Kasi unilevel nga po tayo. Okay, maliwanag. So mga leaders nga pala, mga leaders natin. Tomorrow 1:30, meron tayong leaders meeting. Okay, alam na ninyo yon. Okay, sige, gusto kayong maging leaders na mayroon talaga. Next year, kailangan meron na magkasasakyan. Di ba? Okay. Dapat magkaroon na sa ating magkasasakyan next year. Yung mga sincero talaga. Di ba? Kasi necessity na po yan ngayon eh. Hindi na po yan tinatawag nating necessity na. Hindi na natin tinatawag yan na luxury. Di ba? Okay. So, ayan po magandang balita. Ano pa? So, kayo po ba nag-invite na kayo, nag-invite? Ilan? 55 pa lang nanonood sa atin ngayon dito. But anyway, yan, nagsipusuan na. Di ba? Marami na ito, may bagong-bago. Di ba? Okay. Maraming mga taga-ginubatan. Talaga mga taga-ginubatan, loyal sa akin. Di ba? Maraming taga-ginubatan, maraming taga-Legazpi, di ba? Yan po ang magandang balita natin. So, sana ba tayo? Sana? Ilan na? Marami na ba? Marami na? Tingnan ko nga kung nadagdagan. Kung 6,000 na. 4,930 pa rin. 4,605. 395 sa follow mag 6,000. 70 sa likes para mag 5,000. Diba? Hindi pa tayo yan masaya. Konti pa lang. Dapat padamihin natin ang gusto. Diba? Okay. So ito na po, magandang balita natin. Magandang balita natin. Ano ba magandang balita natin? Yan na. Nasabihin ko na ba sa inyo? Nasabihin ko na ba sa inyo? Di ba? Sabihin ko na ba sa inyo? Ang mga komplikasyon. Kanina sabi ko na sakit sa puso, stroke, atake sa utak. Alta pressure, high blood pressure. Pagsusugat sa paa, amputation, later on amputation na. Neuropathy, yan, neuro. Infection sa balat. Infection sa balat. Pamabaga ng gilagid. Pamaga ng gilagid. Yan. Paano pag-iwas? Ang kailangan po pag-iwas. Kumpara sa type 2 diabetes, ang type 1 diabetes ay hindi naiwasan sapagkat isa itong autoimmune disorder, kaya naman ito ay namamana. Kahit po kayo may autoimmune disorder, subukan po natin migawan at matutulungan po ang pasyente. Ako po ay naniniwala
Kasi nga po, ang psoriasis is autoimmune disorder. Bakit natulungan natin? Di ba? Kasi ang nangyari po dyan, pag ang autoimmune, ang immune system mo ay hindi ka nakikilala ang sariling katawan, ay kailangan natin, bigyan natin sila ng intelligence. Palakasin natin, bigyan natin intelligence para sila ay makita, ma-recognize nila. Di ba? Para hindi nila sirain ang sariling katawan, ang lapay. Okay, ang pancreas. Okay, maliwanag. Kaya kailangan talaga uminom ng Amazing 4 or ng Migawan. Maaari lang palakasin ang resistensya ng katawan upang hindi dapuan ng anumang viral infection na maaaring mag-trigger na magkaroon ng autoimmune disorder. Yan sinasabi ko Kaya lang palakasin ang immune system. Bagamat ang pagkaroon ng ganitong kondisyon ay napakahirap, maaari namang mamuhay ng normal, subalit may maigting na pag-iingat. Sundin lamang ang mga ipapayo ng doktor upang maiwasan anumang komplikasyon. Kung kaya ng doktor. Kung hindi kaya ng doktor, kasi pumunta na kayo sa Dr. 1, hindi kaya. Kung Dr. 2, hindi kaya. Dr. 3, hindi kaya. Pumunta kayo kay Doc Joey. Ibigay natin natural na pamamaraan. Kasi subukan na po natin yan sa may mga autoimmune disorder. Okay, maliwanag. So, ang solusyon po natin, yung ating mga kapsula. Sa ating mga kapsula ay marami tayong magagawa na para matulungan ang mayroong type 1 diabetes. Sa Mega E capsule, yan, di ba? Ang Mega E capsule, gaya sa type 2 diabetes, ang acai berry, mabuti sa may type 1 diabetes dahil mababa ito sa glycemic index level ng lipid. Normal ito ng glucose, di ba? Level sa katawan ng tao dahil mayaman ang Mega E capsule sa antioxidants gaya ng pomegranate. Malaki ang naitutulong nito upang mababa ang control ng blood sugar o makontrol ang blood sugar. Ang blueberry naman base sa pag-aaral ng Menzies Institute, ang pag-inom ng blueberry ay nakapagbaba ng timbang at maaring unti-unting mabawasan ang pag-inject ng insulin sa inyong katawan. Ayon sa United States Department of Agriculture, ang pag-inom ng cranberry 2 beses sa isang araw ay nakatulong upang makaiwas magkaroon ng diabetes at sakit sa puso. Ang elderberry naman ay taglay ang enzyme o glucosidase na nakapagbababa ng blood sugar level ng katawan. Sa multi-5 capsules naman, ang shiitake taglay ang vitamin B vitamins at polysaccharides upang makaiwas sa diabetes at matulungan na magkaroon ng mga complication dahil dito. Ang Ganoderma lucidum naman oryzae ay mayroong polysaccharides and triterpene na umaksyon bilang immune enhancer, hypoglycemics at maging sa panggagamot sa diabetes. Sa gaya naman ng metformin, ang extract ng cordyceps nakatulong upang mabawasan ang level ng blood glucose, nakapagbababa ng cholesterol at triglycerides sa katawan. Nakatulong din sa multi-5 capsules upang madali humilom ang apektadong ugat sa parte ng katawan. Ayon sa pag-aaral ng Deakin University of Australia, ang pag-inom ng vitamin C 2 beses sa isang araw, malaki ang tsansa upang mababa ang blood sugar levels. 2 po minimum, pwedeng 3, pwedeng 4. Ang acerola berry mayroong 150 na phytonutrients at isa ay pinakamayaman sa vitamin C. Dito po sinasabi ko yung Miracle C. So ibang vitamin C, wala po akong dyan. Hindi ko nire-recommenda kasi wala akong alam dyan. Okay. Nakatulong din sa may mga sakit, sa maging sa may mga cancer. Yan. Sa Mega 1 capsules naman, ito ay pinaghalong Amazing Trio at 7 natural herbs katulad ng broccoli, turmeric, oluyang dilaw, holy basil, binansagang queen of herbs, moringa, o malunggay na mayroong more than 100 vitamins and minerals, bitter melon o ampalaya, milk thistles at astragalus. Ang broccoli kilala bilang isang klase ng gulay. Base sa pag-aaral, mayroong itong sulforapine na nakatulong sa mga obese na mayroong type 2 diabetes bilang isang anti-inflammatory o mayaman sa antioxidants. Ang turmeric ay malaki ang ginagampanan sa mga may type 2 diabetes. Mababa ito sa carbohydrates kaya napapababa nito ang blood sugar level sa katawan. Positibo din sa ang nagagawa ng holy basil at moringa
o malunggay, milk thistle at astragalus dahil na ipababa nito ang blood sugar at cholesterol levels. So yan po magandang balita mga minamahal ko. Dito po sa ating Migawan, yan, very powerful or amazing trio. Yan po ay talagang nakakatulong para kung kayo po mayroong mga diabetes. So ano pang hintayin? Subukan para mapatunayan. Subukan para mapatunayan at kayo ay later on sa Disyembre ay happy na kayo kasi kayo po ay malusog na. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Ang pagsubok ay hindi masama lalong-lalo na katulad sa mga produkto na